Magandang umaga po sa inyo mga idol at welcome po sa aking channel. Sa papalaot kami ni Master ngayon. Kasama ko siya. Andun sa likod ko. Manghuhuli lang muna siya ng galunggong. Reserba niya just in case kung may lutang na tuna, may pamain siya. So ako naman kung may lutang, magpapatiw-tiw ako. Yung pupuntahan naming lugar mga idol medyo malayo sa amin. Yung pinuntahan namin ni Karomi Ubag nung nakaraan. So shoutout nga po pala kay Karomi Ubag. Sayang hindi siya kasama ngayon. Shoutout din nga po pala kay Mardi TV Panarayon. So idol, pupunta ako sa spot mo ngayon. Susubukan ko ulit kung makakahuli ako. Pa-subscribe naman po mga idol sa channel nila, kila Karomi Ubag at Mardi TV Panarayon. So sana po mabisita nyo rin sila. So yun mga idol, samahan nyo kami. Bago ang lahat, shoutout nga po pala sa mga sumusunod. So yun mga idol, nandito na ako sa aking spot. So yung spot na to, medyo malapit lang to sa kanto ng Batuan at Putikan. Lalim to ng mga 20 di pa. Yung gamit kong pamain dito mga idol, kulay orange na crystalite. Tapos yung kawil na gamit ko, number 565. Yung pangdulo ko o yung leader line, 4 pounds. Maliit lang to. Malinaw kasi yung dagat ngayon, kaya maliit yung gamit kong nylon. Tapos yung mainline ko 30 pounds. Sa gusto nga pala mapanood yung tutorial ko kung paano ko ginagawa yung pain sa patangtang, click nyo lang po yung link sa baba. Mapapanood nyo po kung paano ko ginagawa yung simpleng pain sa patangtang. So yun mga idol, sana maganda yung huli ngayon. Kasi nung nakaraan medyo mahina. Idol.
isa. Yun, meron pa. Isa pa. Ay, wala no. Sayang. Sayang mga idol. Dalawa lang nakuha ako. Idol, dalawa. May pang ulam na. So yun mga idol, uuwi na kami ni Master. So si Master andun, dadaanan ko na lang. Kaunti lang yung nahuli kong isda sa Patangtang. Karamihan bisugo. Tapos medyo maliliit pa. Buti na lang, kanina may lutang na tulingan. So nakachamba ako ng dalawa. Ito nga pala mga idol yung nahuli ko. Yan nga pala mga idol yung pain ko sa Patiw-Tiw, yung nakahuli ng tulingan. Yung gusto nga pala mapanood kung paano ko ginagawa yung pain sa Patiw-Tiw, nasa baba po yung link. So yun mga idol, nandito na si Master. So uuwi na kami. Maraming salamat nga po pala sa pagsubaybay. Hanggang sa susunod po ulit.